magtatanim ako ng rosemary. Ito oh, binili na naman ng amo ko. Tatanim ko siya dito. Lilipat ko lang naman dito. Dalawa siya na itatanim ko. Ito pa, meron pang isa. Tapos na, mayroon pa ako doon itatanim sa kabila. Ayan. Inanuhan ko na. Malalim na yung ano niya. Ayun. Ilalagay ko na yung rosemary. Dami ng rosemary. Ilang puno na to. Ayan, okay na siya. May dalawa pa akong punong itatanim. Ito siya. Rosemary. Maganda lang to kasi malamig pa ngayon. Pag tag-init na. Pero pag dinidiligan naman araw-araw, okay din. Kasi lang minsan talaga natutuyo yung iba. Ito yung ano, habbag. Ito yung habbag. Na ako magtanim. Ang ganda na ng mga bulaklak ng bougainvillea. Ang liliit niya. Tapos na ako magtanim. Bye bye na.